sipag naman ni Father, nag-iipon siya ng panggato. Ang dumi-dumi na dito sa likod, grabe. Hello, baby na maganda. Hello, baby na maganda. Lunchtime. Ito yung ulam natin. Yung manok, nilagyan ko ng sayote, repolyo, tapos yung Baguio beans, sinabawan ko siya. Diba? Sarap. Gusto ng mga bata. Kain tayo. Ako gulay-gulay lang. Huwag na munang magmanok. Dami ah. Ito, pinakbet. Kumuha si Papa sa kainan. Ulam niya daw. And ito yung amin. Tsaka yung mga bata. Mga nag-alisan nga eh. Pagkatapos kumain, mga umalis, ayan, pinatawag ko kay Umboy. Pwede na uutosan na si Umboy. Pinatawag ko, sabi ko, pagkatapos kumain, maligo, magmo-module. Kasi Monday, ang daming module, ayan o. Andyan, lahat, kinalat na nila dyan sa ano. Hindi mga nakikinig. Di ba sabi ko sa inyo, ayan, andyan na. Di ba sabi ko, mag-module kayo? Pagkatapos maligo, tapos mag-module. Hindi talaga kayo nakikinig na ba? Ang sakit nyo sa ulo. Labi ng mga taong iniyo. Hello, baby na maganda. Hello, baby na maganda. Magandahin ang aming baby na yan. Meron na po siyang mga sando. Ayan na po. Hindi ko pa naputulan ng kuko, kaya nilagyan ko ulit ng kanyang guantes. Oh, ang bait-bait talaga nakikisama dahil alam na busy si mama. Ay, hindi na. Gutom ka na? Gutom na. Tinitingnan niya ito. Kung lumilipad-lipad kasi tinitingnan niya. Sinusundan niya ng tingin. Nakakakita na talaga siya. Pero alam niyo nung mga nakaraang taon. Nung mga unang panahon, hindi naman nakakakita ang mga baby pa, di ba? Pag ganyan, medyo pag mga isang buwan pa. Pero ito, nung paglabas niya pala sa ospital, parang pag gumalaw ka, sumusunod na yung mata niya eh. Parang nakakakita na sila agad. Ang bilis lang eh. Loko na ng baby namin. Ayan. Oo. Ang laki-laki na niya ng baby namin. Naganda. May damit na yan. Oh, may sando na yan. Aray. Aray. Ang sipag naman ni Father, nag-iipon siya ng panggato. Ang dumi-dumi na dito sa likod. Grabe. Yan yung mga yan pinagkagastosan na mga panabong, pero ngayon wala, alisin na natin yung mga yan, nilinisin natin dito para maging maganda yung likod. Ililipat yung lutuan ng kahoy dito sa likod, dito na lang ilalagay. Nagawa na rin nila Papa yung drainage dito, ayun yung bago, ayan, okay na yung likod. Tapos nakakuha na rin sila ng kawayan. Tingnan natin yung ginagawa nila. Daming kahoy oh, sipag ni Papa. Magkano kaya ating ibabayad dyan? Ayun, meron na tayong tabla. Yan, pampakon. Start na magpako para may harang na siya. Diba? Makabili na rin tayo pala ng Smart. Ito yung ginagamit na panghugas doon. 5 yung binili namin, nilagay ko na doon yung isa para hindi na titingi ng titingi pa isa-isa sa tindahan. So 4 na siya. And sponge para sa panghugas. Tsaka yung ating sulatan ng mga order, yung parang ito na yung magiging resibo. Yung bawat order, sulat dito yung kanilang order pag ano na, pag may cashier na tayo. Kasi ngayon yung dun, kung sino yung nagbibigay ng ulam, siya din yung binabayaran. So dapat may bukod na cashier lang talaga. Para kita talaga yung makikita mo talaga kung ilan yung kita. Nilista lahat ng order. Tapos yun ang i-inventory mo sa hapon, di ba? Sa gabi pag nagsarado. Di ba, Jillian? Gusto ko mag- Merienda tayo, guys. Hapon na pala. Magkakape kami ni Jillian. Oh, coffee is life. Kape is life. Yung mga batuta doon, addict na naman. Ayan na naman sila sa cellphone nila.
Si Kel naman nilalaro yun sa laptop. Wala naman akong internet expire na mamaya pa ako lalagay dahil mamaya pa naman ang gagamitin gabi. Medyo ano ngayon, matumal. Medyo matumal. Iba-iba talaga everyday, iba-iba. Sobrang hindi mo i-expect na ganito, na ganyan, pagkainan. Kasi hindi mo naman alam kung titigil yung mga sasakyan na yan, di ba? Iba-iba talaga ang ano, kita everyday. Hinabot na tayo ng gabi. Na naman, tulog na ang aking bebe. Pinapatulog ko ng himbing. Diretso na to. Ang gising na nito maya-maya na dede. Tapos tulog ulit siya. Tapos mga alas 2 ulit, dede ulit. Tapos tulog. Sobrang bait. Nakikisama talaga siya sa amin dahil alam niya busy. Busy yung mga tao, busy ako, busy yung papa niya. Ayan. Hindi ko na nakuhanan yung natapos na ni Papa yung ding-ding doon. Hindi ko na nakuha na kasi hapon na hindi na ako pwedeng lumabas. So bukas ko na lang papakita sa inyo. And yung nagtatanong ng kita niya doon sa kainan. Hindi naman kasi pare-pareho kasi hindi mo man naman malalaman kung ano tawag dito. Hindi mo siya, hindi fix yung kita niya syempre dahil nakadepende yun sa araw, sa kakain, ganyan. Halimbawa holiday or Sunday, Sabado, mahina yung mga yan. So minsan, ang kinikita niya is 9,000, minsan 10, 11, tapos kagabi 12, tapos nung nakaraan 14. Tapos yung mga nakaraan pa na malakas talaga December, mga ganyang buwan, umaabot yun ng 20 guys, 25, pinakamalaki yata ang kinita niya, 25k. So, depende siya. Siyempre, mas marami. Hindi pa yung net ha, hindi pa yung net income kasi siyempre natanggalin mo pa doon yung gastos mo, ganyan, yung binambili mo ng baboy, ng baka, ng mga sangkap, ganun. So, hindi ko alam kung paano ko malalaman yung pinaka-net income niya. Pero, yung inilabas natin na halos 12,000 na puhunan, ayun, bumabalik naman siya katulad kahapon, 12, di ba? Tapos namili na naman kami. Namili na naman ng mga sangkap, si Ate Nene, namamalingke sila ng madaling araw, alas 3 ng madaling araw kasama si Inchik, dala nila yung jeep. Ayan, namili ulit sila 5,000. Tapos magbabayad pa dun sa baka 2,000. So, ayan, ano lang siya, napapaikot namin yung 12 na yun. Tulog. Napapaikot namin yun ng 12 na minsan mahina, minsan madami. So, depende. Tapos, minsan konti lang din yung niluluto namin. Nila pala, hindi ako. Konti lang yung niluluto para paubos na lang siya. Kumbaga, para walang matira. Tapos minsan, halimbawa sa isang putahe, 1 kilong karne, ganun lang. Pero nung mga nakaraan, nung December bare months, mga 2 kilo, ganyan, 1.5, ganun yung niluluto niyan per putahe. Tapos may mga isda pa, tapos iba pa yung mga gulay, tapos meron pa yung baka. Ayan. So, depende sa araw. Hindi siya fix na income na araw-araw meron kang ganito, 10,000 mahigit. Minsan bumababa din dyan and nagde-negative din. Pero yung nagne-negative na yun, nandiyan pa naman halimbawa, katulad ng mga sangkap. Tapos yung ibang baka, pwede mo naman yun i-ref. Kasi yung baka, parang nilalaga lang siya, tapos ginagawang paksiw or kinalas na tinatawag. Kinalas na baka. Lalagyan nyo ng sauce, tapos mayroong pechay bagyo, tapos yung baka, tapos may sabaw. Ayun, yung pinaka-best seller dyan. Tapos yung gotong Batangas na nawala, parang ibabalik yata nila. Kapatid ko, siya daw yung mamimili. Pero matrabaho kasi yun. Pero yun yung hinahanap niya ng mga customer. Yung, anong tawag doon? Yung gotong Batangas. Ayan. Pag medyo, kaya-kaya ko na, marami pa akong naisip na pwedeng ilagay dyan. Na ipangtinda, kumbaga, ilagay mo na sa freezer. Tapos, pagka medyo kaunti na yung ulam, magpiprito ng ganito. So, ayun, marami pang pwede. Kaso, hindi pa natin magawa dahil nga, meron tayong Junakis. Tapos si Karen medyo busy din, hindi ko rin naman maasahan masyado dahil laging umaalis yun. Meron siyang mga, alam nyo na, mga lakad-lakad din yung mga yan. So ayun, yung ating sagot dun sa nagtatanong kung magkano yung income niya, hindi fix guys. Hindi siya fix. Depende sa araw. Shout out! Ilalagin. Alagyan na Ate Nene. Shout out! Oy, shout out mo si mama mo. Naglalagay gusto na mama mo. Shout out sa mama ni Rara dyan sa Oman. Nagpapa-shout out si Auntie Hassel nyo. Ayan. Shout out! Lagi nanonood yun ng vlog. Tulog ang ating Morong King King. Saka si Ate Helen. Ayan o. Sleep na. Grabe.
Ito, grabe. Ang puti. Ano lang ang puti. Doon pala sa mga gustong umorder nung bayong, guys. Bakit ako lagi nandito pag nagbablog pag gabi na? Kasi dito yung may white na light. Maganda siya, reflection, di ba? Nakakadagdag ng ganda. Wow. Ang kapal, ano. Yung mga gustong umorder ng bayong, guys, ilalagay ko dito yung mga bayong natin, designs. Pumili kayo dyan. May mga nag-PM sa akin. Ayan, order kayo para may, ano tayo, may kita talaga. Ayan, order kayo ng bayo, lalagay ko dito. Maraming mga nag-order. Ayan, si Ate Mars Bangkod, nasa 40 plus yung order niya. Thank you so much po. Ayan, 41 niya yung order niya. Papadala natin pagkatapos ng baka tomorrow. Kasi tumawag si nanay. Nag-lift na daw yung lockdown doon. GCQ na yata. So, ipapadala na natin yung mga order nyo. So, pwede na kayo ulit umorder, guys. Sobrang thank you dun sa tatlo na nag-aantay ng kanilang mga order. Nag-post ako sa FB page ko ng mga design. Pero ilalagay ko rin siya dito. PM nyo lang ako ulit sa Facebook page ko, ha? Joanna Pot Vlogs. Para doon sa mga order nyo. Ang sarap nung pakbit na to, as in. Kaso may maliliit na hipon. Ano bang tawag dyan? Balaw ang bikol niyan eh. Yun yung ulam natin. Ngayon, bago pa siya masira, kaya kainin na natin. Tapos yung okoy. O, kain na! Kain na! Yung mga anak natin dyan, kakain na! Naku, na naman kakain na lang. Magpapatawag pa. Diyos me, yung marimar na mga babae, lalaki, batuta ito. Iniinit ko yung kaninang sabaw. Dilim na dito. Yung sabaw natin na tira kanina, yung sinabawan na manok ng ulam natin, iinit ko dahil walang sabaw yung ating ulam. And yeah, that's it for today. Yan na yung vlog natin. And sana nasagot ko yung tanong mo. And salamat sa panonood. Sobrang thank you sa mga nanonood hanggang ngayon. Sobrang thank you sa inyo, guys. Salamat. And don't forget to like, subscribe. Sobrang thank you, God bless everyone. Bye-bye. God bless. Yung mga anak ko,